Hapong Kawaray Mix. Dito kami ngayon, nag-arian naman ng lambat. Kagabi hindi namin nabidyohan yung aming huli. Gaano karami, pero naka 11 kilos kami. Hipon or kasayan. Ito ngayon, gariya na kami, hapon na. Para mamaya mga alas 9 ng gabi, maghihila kami. Timonilo, boy rins. Taga Nabatas, Butiaw Nabatas, tatabunan pala. Taga tatabunan. Bagong lambat namin, no. 2 laot pa lang. Lagi kami lamak sa hipon. Swerte ngayon, pero medyo mahinangin ngayon kaysa kagabi. Alon-alon. Bali, siyam na panyo na lambat namin. Meron pa kami kakarga bukas, isang panyo. Hindi pa tapos. Gandang hapon pala mga Kawaray Mix. Hindi kami nakapag tulag kagabi muna kayo iwanan yung burner. Ngayon dala na. Sigurado na to. Mix. Tatapos na, kunti na lang. Kunti na lang, tatapos na. Siyam na panyo na yan, oh. Betra. Pasok. Yan. Makarit mong piloto. Pitik-pitik na yun, mga antay maldok. Nangangawil naman kami ngayon, Kawaray Mix. Habang nag-aantay ng gabi. Naman. Pwede na. Yan, hanapin konting kabo. Binaba. Ngawil kami Kawaray Mix ngayon ng bisugo. Sa English sa gisiun. Matungkad kayo, nagdidinala ka ng bangka.
Magandang gabi, Kawarimix. Hilain na namin yung area namin na lambat. Daman may uli na hipon. Tingnan namin kung mayroon ng laman. Kabit lang kami ng guantes para kami matinig. Bigat hilain kay malakas ang agos, maalon. Lambat na. Kapag sarig ko parang talaga masipin-pili sa gawa. Ito na.
Pamintigan ko, Remix. Ipon. Oh. Dito ka. Nah, Remix. Ito na yung huli namin na hipon kanina. Bibinta na namin dito sa ano, Sport. Mahalang kilo niyan, 550 kilo. May mga 15 kilos lahat yan, mga Remix. Lamang kayong si Boy Renz, oh. May sinasalok na yung hipon. Bulik, paaraw, swahe, yun, 5. Lalaman ito mamaya kung magkano abutin. Hindi bababa yan sa mga kumulang sa mubra. Yan mababa sa mataas. Mamaya na lang natin malalaman kung magkano abutin ito. Pinta na namin. Hanggang gabi, Remix. Hihila na kami, ang lambat. Limang oras na binabad, 5. Ipon na kagad, oh. Huli na, ipon.
Ganun palang hubungan. Huli na agad. Wala mo kami lumot. Matrix. Malaking. Wala yan.
Sunod mo din. Duplicate. Duplicate. Tapos na
kayo magilang, hipon namin. Ano lang, mga 10 kilo. Mga 10 kilos lang hipon namin ngayon. Ano, ulit sa kaswahe. No, bubuso ni Rins. Kakabili pa rin kami ng butik sarap. Yun. Kalahating cooler din. Isda namin o. Halo. Haron reject na. Ipon. Talabutan ko ba? Tangi. Ha? Para kumintam. Dagat to. Daruting kuan mo. Medyo konti ang huli namin yung hipon mga Koremix. Mga 10 kilo lang. Kahapon marami, 15 kilos. Pero okay na. Hindi lang kami napatapat sa kawan na hipon. Isang area lang yan, isang area. Lagi lang kami isang area, pababad lang. 4 na oras. Dandahan na kami patakbo kay bibinta namin doon sa sport. Giluan muna ng hipon para sariwa lang pagdating doon. Mix. Pipili na ni Boy Rins daon hipon. Swahe ngayong bulik na naman. Bulik, nagbabalik. Yun. Ay, mix oh. Laking sugpo. Ipon nga pusit. Swahe. Bulik. Go. Ayahay. Ayahay pa. Please. Ay, di katurog ini. Binira ko na natin po. Kayo Rizal lambot nga. Okay pala ito. Hila na ito nagpandar. Hindi na iba yun yan ay. Ginahimbay gud ni Atar. Bulik mga kaibigan.
Kawaray mix. Opa. Kulang pa nga ni. Ibo, naman yung ta. Ay, ko. Ano ka na to eh?